Baka ito mag-insist sa Let's pray. Maraming salamat, Ama, sa pagkain ito. Naway siya maging kalakasan ko, Panginoon. And salamat din, Ama, sa mga biyayang pinagkaloob mo. Yung pag-iingat mo sa aming kalusugan, Lord God. Thank you so much, Lord. And Lord, maraming salamat na nandiyan ka lagi para sa amin. Salamat sa protection mo, O Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Magandang tayong kakabsat. Nagluto po ako ng Poqui. Talong po ito na mayroong sibuyas, bawang at kamatis. At linagyan ko rin po ng itlog, sili para medyo may anghang, yung daon ng sibuyas. At ang ginawa kong panimpla ay yung ating patis. At naglagay din po pala ako ng paminta, yung powdered paminta. Sinamahan ko ng sinangag at daing na bangus. Namarinig po itong daing na bangus sa suka lang po at saka asin, bawang, paminta. So kain na po tayo. Ayos. Kamay-kamay na lang po muna. Ito po talaga ang partner na itong Poqui, mga isdang prito. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing lagi magdasal, count your blessing, and stay positive!